Regular na ginagawa ni Police Lieutenant Colonel John Condo ang First Commander ng 1st Provincial Mobile Force Company na magbisikleta sa mga kalsada ng Akbar, Basilan. Ayon kay Condo, nakagawian na nila ng kanyang mga kasama ang pag-iikot sa Akbar sa pamamagitan ng pagbebisikleta upang ipakita na ligtas ang bayan sa sinumang bibisita sa lugar. Bahagi na rin ito sa responsibilidad ng mga pulis na magpapatrolya sa bayan. Ang Akbar Municipality, isa sa mga municipality na safe naman pumupuntahan ng mga bikers. Actually dito wala naman mga lawless element, kaya kahit saang barangay dito na pwede natin puntahan, bisitahin na magbabike. Isa rin ito sa kanilang paraan para mamonitor at mapanatiling ligtas ang Akbar mula sa mga nagbabalak na manggulo at para na rin maging kampante ang mga residente. Bilang isang force commander ng Basilan 1st PMFC, kami po ay yung mga tauhan ko at kami rin po ay nag-conduct ng mobile patrol dito. So far wala tayong nakikita at namomonitor na lawless element, kaya natitiyak natin na itong lugar na to safe po ito para sa mga visitors natin na pumupunta dito kahit na galing sa mga iba-ibang area na pwede pupunta dito. Pinagsikapan ng lokal na pamahalaan na mas mapaganda at mapaunlad ang Akbar upang maengganyo ang turista na bumisita sa lugar. Patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng LGU sa mga otoridad upang mapanatili ang kapayapaan. Itong Akbar Municipality ay isang magandang municipality na dinevelop ng ating mayor at sa mga bikers o mga riders na gustong bumisita dito, safe po kayo magbisita dito sa lugar na to. Ang Akbar ay binubuo ng 9 na mga barangay na tahanan ng mga residente na halos mula sa tribong Yakan. Mula dito sa Akbar, Basilan Province, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!